together. Ito yung pagdadawasan ng meeting namin. Bibigyan mo kami para talakayin ang mga dapat namin gawin sa mga mabubuting gawain ng mga riders. Sana po agad, hindi kayo mamamayaan sa bawat biyahe po namin, lalo na sa mga pamilya po namin na nahihila sa aming punta namin. Lagi po sinubantayan, bawat minuto, bawat oras na dito sila sa kanilang tahanan, sa mga buhay po namin. Saka sana agad, hindi mo kami ng magandang kalakasan ng katawan para sa pagtulong namin sa bawat isa, sa mga katulad namin mga riders, sa mga paligid sa aming mga tao na nangangailangan ng tulong. Sana hindi kami magsawa sa pagtulong sa mga kapwa namin mga nangangailangan. Lord God, bigyan mo kami ng kalakasan. At saka sa pag-uwi namin, sana ganoon din yung kalakasan ng katawan namin. Sa kanila ni Jesus, Amen. Amen. Mga positive, may mga negative. So yun yung pag-usapan natin para at least mas maganda magiging outcome ng mga ginaganap natin event or yung mga ini-shape natin dito sa Pangasinan. Kasi as of now kasi nakatuon pa rin tayo dito lang sa Pangasinan. Although may mga nag-iimbita sa atin outside Pangasinan, pero still nakapokus pa rin tayo within our area of responsibility. So isa sa mga gusto namin itagal dito is yung mga query nyo muna. Pag may mga gusto ko yun i-sabihin, ito na yun. Pag-usapan dito, alis na dito yung mga club president, club team leaders, or representatives ng bawat clubs na nandito sa club council. Kasi mahirap yung nangyayari na pagkatapos ng meeting, then sa GC ulit tayo na nag-uusap-usap. So minsan, paulit-ulit na lang tayo doon. Mahirap kasi explain palagi doon. So, ito yung right time. So, ini-encourage ko lahat para at least magbigay ng katanungan or kung ano man yung ano. So, dito ko na sa side na to. Mga sir, ma'am, may gusto pa kayong raise up dito para at least. So, by side ka. Dito, doon. Tapos, sita doon sa may bandang likod. Ikaw, magtatanong ka. Yung mga tungkol sa charity, yung mga problema sa charity, and then yung mga mag-suggest natin tayo mga leaders, huwag kayong mahiya. I-sabihin yung mga hinanagit nyo or yung mga na-experience nyo sa mga charity natin within 4 months or 5 months. Kasi nga may alliance, kaya tinawag na alliance ka, andito po kami. Mag-consult na po kayo sa lahat ng hindi nakakaalam na mag-ano ng permit sa munisipyo, papunta sa PNP, and then sa barangay. Please, konsultan nyo ako lang. Pwede ko naman kayong samahan, huwag nyo akuhin, kasi may nahuli ako ngayon, walang permit.
Paano yan? Wala tayong social distancing, no face mask, tapos crowded tayo, makakasuhan tayo, malilintikan yung organizer at ako. So, hinintay ko hanggang matapos. So, sana po, bago tayo magano ng charity, gusto ko i-consulta nyo muna sa akin. Kasi, ang preparasyon natin, 2 months. Tapos, masasak ako, walang permit yung charity. Kahit kakilala yung barangay, hindi pwede yun. Tama po ba? Tama po? Kasi nasa pandemic tayo. Huwag natin gamitin yung kalakasan o ka-influensya. Susunod tayo sa batas. Tama po? Oo. Kaya yun, nagalit ako doon sa isang event. Sabi ko, bakit nga ako, huwag kayong mahiya. Kasi karakaran natin yan, tutulong nga tayo sa tamang paraan at maayos. Tama po?